Good morning, HBBC family. Welcome to our service today. The first part is our Sunday school, and the second will be the preaching service. And as we begin, let's always rise up. Tumakder tayo, amin. And let us begin to express our gratitude to the Lord by singing our first song, Count Your Blessings. Ilocano, Count Your Blessings. Ilocano version. On the first verse, no ti panagbiag mo madanagan ka, keta panunot riribo ken naka, lagi pemti para borjusin ted na, ado nga ayadin pa ay naken ka, di ayat na inkabilangin, Diyos lumuna inkakitain. Nadagsen unay day taawit mo, nabantod ti kang gabi naklay mo, lagi pemayat na ket mapukaw to, day dadala ket lagsag sumukat to, ti ayat na ikabilangin, Diyos dungunain kakitain, ti ayat na gagaya mo nabat ng dan, panunutem kari ni Kristo ken ka, lagi pemayat na maliwliwa ka, ijay langit kuwan pa ay ken ka. Come on! Diyos tumunain ka kitain, tiayat na Amen. Let the people rejoice. Oh, come to the Father Through Jesus the Son, and give Him
great things he hath taught us, great things he hath done, and great our rejoicing through Jesus the Son. But purer and higher and greater will be our wonder, our transport, when Jesus we see. Amen. Praise the Lord, praise the Lord. Let the earth hear his voice. Praise the Lord, praise the Lord. Let the people rejoice. Oh, great things he hath done. One more song. Salamat aking Panginoon. Amen. Praise the Lord. Let's begin at the chorus now. Ready? Salamat aking Panginoon sa lahat ng iyong ipinagkaloob. Buhay ko'y sa'yo, aking iaalay. Ika'y mahalin at buong puso, paglilingkuran. First verse. Kung aking isipin, sakripisyo mong dakila, buhay mo'y inilikas. Salamat, salamat sa dakila mong pagmamahal. Praise the Lord. Chorus now. Salamat aking Panginoon sa lahat ng iyong ipinagkaloob. Buhay ko'y sa iyo, aking ialay. Ika'y mahalin at buong puso, paglilingkuran. Last verse na. Sa aking paglalakbay, salita mo ang aking gabay. Pangako mo'y aking lakas sa lahat ng landas. At maging sa pagsubok, ako'y salamat aking Panginoon. Praise the Lord. Sa lahat ng iyong ipinagkaloob. Buhay ko'y sa iyo, aking ialay. Ika'y mahalin at buong puso, huwag lilingkuran. Salamat aking Panginoon sa lahat ng iyong ipinagkaloob. Buhay ko'y sa iyo, aking ialay. Ika'y mahalin at buong puso, paglilingkuran. Amen. Let's go to the Lord in prayer. Lord, we come to you thanksgiving and praise. Thank you for waking us up this morning upang kami ay magkaroon ng kalakasan na maglingkod pagsamba sa iyo. Salamat, Panginoon, sa bagong umaga, bagong pagpapala, at kami umaasa na sa magitan ng inyong salita, kami po ay papalakasin. I pray that you will bless your servant, empower me, strengthen me. Ganon din po ang mga online viewers namin sa Facebook, YouTube, at maging sa aming website. Nawa po ang lahat ng aming pag-aaralan, mensahe sa inyong salita, ay makakatulong sa aming pananampalataya upang kami ay mas lalo pang maging epektibo sa aming paglilingkod sa iyo
at sa aming pagharap sa anumang suliranin, pagsubok at ito ng ating pangalawang linggo na magkaroon ng Sunday School. Bakit ba kailangan natin ng school? Sapagkat po tayo ay mga estudyante ng salita ng Diyos. Ikaw man ay nagtatrabaho, tatay, nanay, huwag mong sabihin na hindi mo kailangang mag-aral. Sa panahon, oras na ikaw ay tumigil mag-aral, titigil na rin ang iyong pag-angat sa buhay. Lahat ng gustong umangat ay hindi dapat tamad mag-aral. Lalong higit sa ating pananampalataya, kung nais nating umangat at sumagana sa biyaya ng Diyos, ay dapat tayo mag-aral ng Biblia. Pastor, 20 years na ako sa church natin. So ano ngayon? Ikaw ba ay sumusunod na sa lahat ng bagay? Ikaw ba ay perpekto na? Ikaw ba alam mo na lahat? Hindi pa, di ho ba? Amen. At kaya't kinakailangan na tayo po ay patuloy sa ating pag-aaral ng salita ng Diyos. Ngayon, sa ating pag-aaral, wala tayong ibang textbook kundi Bible. Ang estudyante na walang libro, anong tawag doon? Kung hindi matalino, tamad. Di ho ba? Sapagkat yung mga estudyante na pumapasok na walang libro, dahil hindi siguro nila kailangan. Bakit po? Abay, matalino. Lahat ng sasabihin ng teacher, memorize niya agad. Sino po ba sa inyo ang ganon? Wala, di ba? Okay. Kaya ang estudyante ay may libro, may notebook. Kaya po dito sa ating church ay nire-require natin ang lahat ng ating mga membro na pag pumunta, dapat may Bible. Pakitaas nga yung ating mga Biblia. Yan. Kung wala pa po kayong Bible, pahingi nga nan, Emmy. Okay? Kunin mo yung Bible natin na blue. The word Pi, P-I-E. Ayan, Pi. Ito. Ang ibig sabihin ng Pi Bible, Parallel, Ilocano, and English. Ang laman po ng librong ito ay Biblia, salin sa English at sa Ilocano. Ang English natin ay King James Version. Inuulit ko, ang ating English ay King James Version. Samantalang ang ating Ilocano ay hinango sa King James Version. Malaking tulong po yan kung ikaw ay nag-aaral ng Biblia kasi hindi naman lahat po tayo ay English expert. Sino po sa inyo dito ang English expert? Meron po ba? Oo, expert ka sa pagkain, pero sa pag-English hindi. So, hindi tayo English expert. Ilocano speaking tayo, kaya malaking bagay na pag nagbasa ka, yan, may English dyan, may Ilocano. Subukan yung basahin yung English, basahin nyo yung Ilocano counterpart, balikan mong basahin yung English, maiintindihan mo na. Ito po ay nagkakahalaga ng magkano? Cristel? 1,250. Andun na po lahat. 1,250. Yung mga unang batch, nakakuha 1,000 pa nun. Pati nga presyo ng bagoong, tumaas na mga kapatid Di ba? Pati nga magic sarap, tumaas na, di ho ba? Kaya pati rin yung Biblia, tumaas na rin ang presyo dahil sa presyo ng bond paper, printing, at lahat-lahat na, tumaas ang gasolina, transport, everything, shipping. Kaya po, nag-1,250 na yung Bible. Yun yung last order natin. Kaya, do not go home. Kung may pera ho kayo, at dala nyo yan, bumili po kayo nito. Ito po ang isa sa mga hindi dapat makaligtaan ng buhay nyo. I encourage you, your 1,250 investment in buying a Bible will make a big difference in your life. Ano po? Kaya kung meron ho kayong Bible na English, kagaya ko, may English ako rito, bumili pa kayo nito. Kasi mas maunawaan mo pag binasa mo sa Ilocano. Amen po ba? Okay. May notebook po ba kayong dala? May ballpen. Kung wala ho kayong ballpen, sabihin nyo lang. Sino po ang mga bisita natin dito? Taas ka ng kamay. First time. First time, second time. Bigyan mo nga ng ballpen. Bigyan mo ng ballpen. Nasaan yung ballpen natin, ushers?
May pumunta na ba? Nasaan yung ballpen natin? Bigyan natin ng ballpen yan. Meron ba kayong pad dyan? Pad? Uno kumpadre lang. Pad. One pad. Dapat meron tayo nun, ha? Yung maliit lang na pad para pag may bisita, pwede natin sila bigyan kasi hindi pwedeng hindi magti-take note yan. Napakaganda ang mga lesson natin. Sayang pag hindi nila naisulat yan, di ba? Okay na muna, Brother Roy. Okay? Pasukin, kumuha kayo nito, ha? Dito muna. Meron tayong 500. We purchased 500 of this. Akala nyo hotel lang ang may ganito. HBBC ho, meron nito. Ito lang ang church sa buong Ilocos Norte na may ganitong souvenir sa mga bisita. Kayo mga members, bumili na kayo ng ballpen nyo. Sa mga bisita lang ho ito. Kung kayo po ay magpunta sa mga hotel na malalaki sa Manila, bibigyan ka. Malaking hotel lang. Kung 2-star, 3-star, wala ka nito. Di ho ba? Sa Hawaii, meron nito eh. Bibigyan ka ng hotel, complimentary. Yung kalagay dito, Hosanna Bible Baptist Church, hosanabbc.org. Kita nyo? Meron pang, i-zoom in mo nga. Ayan. Meron pa siyang logo. Zoom in mo, zoom in, para makita nila. Kita nyo yan? Okay. Kikita nyo ba? Ayan. Mga kapatid, zoom in mo. Okay. Yun. Nakita nyo mga kapatid? Amen? Why? Because we care for you. Pag bisita ka, dito kasi sa church, lahat ng miyembro nagti-take down notes. Sa mga simbahan, hindi nire-require yan. Kasi nga hindi ka naman pupunta para hindi ka naman pupunta doon para matuto eh. Pupunta ka lang na magsimba. Di ho ba? Di ho ba? Pupunta ka sa simbahan, magsisimba ka. Tatayo, uupo, kakanta, sign of the cross. Di ba? Tapos makikita mo yung kaaway mo doon, yung may utang sa'yo. Di ba? Umiiwas ka sa kanya. Pag uwi, nagmura ka, nagsigarilyo ka. Ay hindi po. Dito sa HBBC, mag-aral ng Biblia. Kaya ayaw namin na pag may narinig kang maganda, hindi mo na isulat yon dahil hindi mo na malalagip. Pag hindi mo kasi sinulat yan, tiyak hindi mo na maaalala. Pero pag sinulat mo, tiyak hindi mo rin maaalala. Pero at least nandun na sa sinulat mo. Di ho ba? Kaya napakahalaga po na meron tayong ballpen. Okay? Check natin kung sumusulat. Mga kapatid, sumusulat. Kaya kayo mga bisita, yours na po. Okay? Yours na po. Bigyan nyo nga yung mga bisita natin. Mga first time natin. Bigyan nyo. Okay? Ayan. Pwede kayong humingi sa inyong katabi ng kapiraso ng kanyang notebook. Meron ba tayong New Testament dyan? Bigyan mo sila ng New Testament. Para doon sa likod ng New Testament, doon nyo isulat itong aking outline, ha? Isulat nyo doon. Bigyan mo ng New Testament. Okay? Kunin nyo na. Nasaan na yung box? Isang box, kunin mo ito. Lahat ng bisitang papasok, bigyan. Ewan ko sa lawag kung may ballpen na dyan, pero dapat meron. Alright? Nakita nyo po? Sa mga bisita namin? Hindi lang ho kayo rito pupunta para sa isip na magsimba. Hindi po. Pupunta kayo para mag-aral. At yan ang pinamagandang church. Yung umuwi ka, may naaral ka, may natutunan ka, di ho ba? Hindi yung uuwi ka, masama yung pakiramdam mo. Ayan New Testament. Hindi kompleto to, New Testament lang. Pero magandang start. King James Version. Ayan. So may mga available pages where you can para yan. Bigyan mo ha. Sige. What a blessing. Amen? Pambihira, bago to. Wow, look at that.
Magkano kaya to sa National Bookstore pag binili mo yan? Di ba? Siguro sa National Bookstore, nagkakahalaga ito ng around 150, 200 pesos. O, dito, libre. Amen? Sang ka pa. Okay? Praise God for that. Ngayon po, tayo na dumako sa ating pag-aaral. So, handa na tayong mag-aral. Ang ating pag-aaralan ngayon ay ating itutuloy ang ating lesson na pinamagatang Experience the Power of Prayer. Tignan natin sa Biblia, sa libro ng Mateo. Sinabi mismo mula sa bibig ng ating Panginoong Hesus na may mga panalangin na ginagawa ng tao na akala niya ay pakikinggan ng Diyos pero hindi po pakikinggan ng Diyos. Ano po yon? Dito sa Mateo, Kapitulo 6, verse number 5. Unahin natin sa verse number 5. Nakalagay po, meron dyan sa ating screen. Panalangin niyo po ako dahil masamang aking pakiramdam, siguro sa ating panahon, may LBM ako. Sabi ko nga, pwede lang sanang i-bluetooth tong LBM para si Justin na lang eh. Di ba? Para at least Moises, pak, sa'yo na. Okay, dito po sa 5, okay, nakalagay, and when thou prayest, pag ikaw daw po'y manalangin, thou shalt not be as hypocrites are. Bakit po? Ano po ba ang style ng mga hipokritong manalangin? For they love to pray standing in the synagogues. Saan daw po sila nananalangin? Sa mga sinagoga. Saan pa? Corners in the street. Nakikita niyo po ba yan? Na may mga nananalangin sa kanto? Tignan niyo po. Nananalangin sa kanto. At ang pananalangin sa kanto, may istasyon. Pagkatapos sa istasyon na to, lipat sa kabilang istasyon. Nakalagay sa Bible, oh. They love kalsada. Malangin dyan sa kalsada, istasyon, palipat-lipat, di ho ba? Anong sabi ng Bible? When thou, ano na sabi niya, and in the course of it, that they may be seen of men. Para makita ng tao. Oh, verily I say unto you, they have their reward. Tapos na ang kanilang reward. 6, but thou, when thou prayest, pag ikaw do'y manalangin, pumasok ka sa kwarto mo. Saan ka daw dapat? Kwarto. And when thou hast shut the door, sarado mong ang pintuan, pray to thy Father which is in secret. And thy Father which sit in secret shall reward thee openly. So ang panalangin walang kapangyarihan ay yung panalangin ng hipokrito. Na gustong at kitang-kita siya ng kapitbahay, kitang-kita siya ng maraming tao, nasa loob ng kwarto, na kahit walang nakakita sa'yo, ginagawa mong manalangin. Hindi mo kailangang mag-pray para makita ng tao. Kailangan mo lang mag-pray para kausapin ng Diyos. Number 7, ano pa po ang panalangin walang kapangyarihan? Sabi ni Jesus, but when ye pray, use not vain repetition. Ano na naman yon? Repetition. Ano po bang ibig sabihin ng repetition? Sige nga, pakitagalog nga ang ibig sabihin ng repetition. Paulit-ulit. Nangyayari ho ba yan? Sino po ba sa inyo? Ganon ang panalangin. Paulit-ulit. 10 Ave Maria, 10 Glory Be, 10 Amami. Paulit-ulit. At ang sabi ng Bible, vain. Bakit ho vain? Ang katuturan.
Ibig sabihin, merong paulit-ulit na may katuturan. Pero ang sinasabi rito, yung paulit-ulit na walang katuturan. Ang ibig mong sabihin ng paulit-ulit na walang katuturan, ito po'y ginawang panalangin na uulit-ulitin mo. Para bang ang tawag dyan ay orasyon? Sino ho po sa inyong nag-oorasyon? Oras lang siguro, di ba? Pero walang orasyon. Nang-oorasyon. Di ba? Pastor, magagalit ang mga nakikinig sa'yo. Wala akong pakialam kahit magalit. Kasi pag ikaw ay nagalit sa katotohanan, ikaw ang may problema. Sa labas, ang tawag sa'yo, may topak. Pero dito, may problema ka. Di ho ba? Kasi magagalit ka sa katotohanan. Kung magagalit ka sa katotohanan, saan ka lulugar? Sige nga. Kung magagalit lugar. At saan ka lulugar na akala mo, tama ka, kung galit ka sa tama? Saan ka lulugar na akala mo, safe ka, pagpapalain ka, kung galit ka doon sa tama, sa katotohanan? Amen po ba? Kaya ang kailangan lang po natin dito, teachable heart. Teachable heart. Sa makatuwid, pag totoo naman na tinanggap mo si Kristo na iyong tagapagligtas, na siyang nagbayad ng kasalanan mo, alam mo ang ibig sabihin na siya'y namatay sa krus at tinanggap po yun by faith. Anong ibig sabihin po nun, mga kapatid? May Holy Spirit ka. At dahil may Holy Spirit ka, merong bagay sa buhay mo na ang hahanapin ay walang iba kundi pawang katotohanan. Ngayon, kung galit kang makinig sa katotohanan, ibig pong sabihin, baka wala sa'yo yung uri na yun. Wala sa'yo yun. Kasi kung nasa iyo si Kristo, nasa iyo ang banal na Espiritu, nasa iyo yung hinahanap kundi pawang katotohanan at katwiran. Amen po ba mga kapatid? Okay, so ano yung panalangin walang kapangyarihan? Yung pong sa Pilipinas lang po, ang merong paulit-ulit na may hinahawakang perlas. Perlas bang tawag doon? Beads. Ano ba sa Tagalog ang beads? Yung mga mahilig mag-beads. Ano ba yung beads? Bato. Di ba? Maliit na bato. Baka akala nyo sa Pilipinas lang may ganon. Abay, kahit po sa Buddhist, meron silang ganon. Kahit yung ibang relihiyon sa ibang bansa, may ganon. Sapagkat may ginawa silang form of prayer na uulit-ulitin lang nila at itinuro yun sa kanila at ininculcate sa kanila na pag ginawa nila ito, mga kapatid, they get formula. Pero anong sabi ng Bible? Use not vain repetition as the heathen do, for they think ang mga sinabi. Anong sabi ng Bible? Hindi po yan pakikinggan ng Diyos. Kaya ngayon, naunawaan mo, narinig mo, pag-uwi, anong gagawin mo? The fact that you now know the Bible at uuwi ka, magro-rosaryo ka pa rin, ewan ko na lang. Maliwanag Hindi ho ba? Yung rosary, ilan yun May Hail Mary doon. Hail Mary full of grace, the Lord is with you. Hindi din po inutos ng Bible na mag-pray ka kay Maria. At hindi po itinuturo ng Biblia na si Maria mediatrix sa iyo at sa ating Panginoon. Wala yan sa Bible. Isa lamang po ang itinaguri ang tagapagitnaan ng tao at ang Diyos, walang iba kundi ang Panginoong Hesus. Kaya kung ikaw ay magkakaroon ng pananampalataya, suriin mo. Baka yung pananampalataya mo mula sa tradisyon, base sa tradisyon. Kung base sa tradisyon, malaking porsyento, hindi yan base sa Biblia. Amen ho ba?
Oh, Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are thou among women. Blessed are the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God. Wala pong nanay ang Diyos. May nanay po si Kristo sa likas niyang pagkatao. Pero nung siya namatay sa krus, pinutol niya ang relasyong yon. At ang sabi niya, woman, behold thy son. Pinutol niya yon. Tapos pagkatapos ng pagkapako sa krus, tapos nang sinabi ni Kristo, tapos sasabihin mo, Mother of God. Blasphemy po yon. Di ho ba? Pero pag natanggal, blessing. Ye shall know the truth, and the truth shall set you free. Masarap pong malaman ang katotohanan. Napakagandang malaman ang katotohanan. Ay, ganun pala yun, pastor. Opo, ganun yun. Amen? Oh, sabi mo sa katabi mo, nalaman mo na ang katotohanan. Sabi mo sa kanya, alam mo na ang katotohanan. Oh, di ba? Amen? Oh. Ngayon, simula pa lang yan. Marami ka pang malalaman. Okay? Now, dito tayo sa makapangyarihan. Ang makapangyarihang panalangin, itinuro po yan ng ating Panginoon. Meron po yung outline eh. Hindi niya sinabi yung Our Father which art in heaven, hallowed be thy name. Nakalagay din Our Father which art in heaven, hallowed be thy name, thy kingdom come, thy will be done in earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our debts as we forgive our debtors. Utang pala dito eh. Amen? Hindi kasalanan eh. And lead us not into temptation, but deliver us from evil. For thine is the kingdom, and the power, and the glory, forever. Amen. O yan pala, pastor eh. Nandyan naman pala sa Bible yung Our Father eh. E di tama pala kami, mali pa rin. May saan kami nagkaroon ng kamalian, pastor? Mali dahil yan ang minemorize mo. Ng Lord yan para i-memorize. Tingnan nyo maigi. Balikan natin ang verse 9. Verse 9. After this manner. Ano? Ang sinabi niya, after this manner. Sa ganitong, ano ba yung manner sa Tagalog? Ganitong estilo. Ibig sabihin, noong bigkasin ni Jesus, yung Our Father, ibinibigay po niya ang tinatawag na modelo. O sa madaling salita, pattern. Ngayon, kung ikaw ay nagtatahi ng damit, meron po ba sa inyo magaling magtahi o mananahi? Meron ba? Wala. Wala tayong mga sastre dito. Pag ikaw ay nagtahi, ano ang tatahiin mo? Yung pattern o yung tela? Pattern. Ano ka? Amen po ba? Pag yung pattern na binigay ng Lord, yun ang nirecite mo sa prayer, realize mo yun. Hindi mo sasabing, mag-pray tayo. Our Father which art in heaven, hallowed be thy name, thy kingdom come, thy will be done. Hindi po yun ang sinabi ng Panginoon. Ang ibig niyang sabihin, okay, tignan nyo ha, sabi niya, ito ang pattern. Sundan nyo. Merong outline dito, i-personalize mo. Kaya doon sa Lord's Prayer, ang pattern doon yung acts, adoration, confession, thanksgiving, supplication. Adoration, Our Father which art in heaven, hallowed be thy name. Ang ibig sabihin ng hallowed, purihin. Blessed be thy name. Kaya pag mag-pray ka, hindi mo sasabihin, Our Father which art in heaven, hallowed be thy name. Hindi. Ang sasabihin mo, Panginoon, pinupuri kita. Napakadakila mo sa akin, O Diyos. Ganun ang mag-pray. Hindi yung 10 beses mong inulit yung Our Father.
Kahit pa mayamang tao ang gagawan yan, mali pa rin. Kahit pa si BBM ang gagawan yan, mali pa rin. Kahit pa sinong tao ang paulit-ulit na gagawan yan, mali pa rin. Ang maling at pekeng pera, kahit sino pang humawak dyan, mali pa rin yon, peke pa rin yon. Kaya huwag kang mangangatwiran. Ang mali, mali. Kahit sino, kahit pa saan, kahit ilang oras mo pa ulit-ulitin yan, ang mali, mali. Amen ho ba? Oh. So, yun yung makapangyarihang panalangin. Kaya dito po, itinuturo natin papaano ang manalangin. Isang lesson yan. Amen po ba? Oh. That there is a prayer that is powerless. Hindi po yan ino-honor o hindi po yan pinapakinggan ng Diyos ang ayon dun sa kanyang sinabi. At matutunan at dapat nating gawing parte ng buhay natin ang panalangin. Kasi alam niyo po, nakalulungkot, dinadala natin yung dati nating pananaw sa prayer, kasi di ba sa ating lumang pananampalataya, ang alam lang natin na nanalangin, yung mga matatandang babae. Kaya ang mga lalaki hindi nagpipray eh. Sa ating tradisyon, wala ka nakitang lalaki na siya ang nangunguna sa prayer. May nakita ba kayong patay na doon sa lamay, nung magluwalo, lalaki ang nanguna? Kaya ang malungkot, kahit nung naging baptist na, nalaman ng mag-pray, hindi pa rin nagpipray ang lalaki. Ibig pong sabihin, baptist babae lang ang prayer. Kaya tignan mo, pag pumunta ka doon, babae ang nangunguna. Pero hindi. Ang nangunguna ng prayer dito sa Bible, mga kalalakihan. Pedro, sino pa? Mga apostol. O si Apostol Pablo, mga kalalakihan po ang nangunguna ng panalangin dyan. Hindi babae. So yun po ang dapat na i-correct natin. Yes, itinakwil na natin yung tradisyon. Yes, itinapon na natin yon. Yes, inalis na natin sa buhay natin yung traditional way of prayer. Pero yung practice, pag ang practice natin sa prayer, babae dapat maguna. Babae ang dapat taimtim. Mali po, dapat tayong mga lalaki ang taimtim sa panalangin. Lalaki, tayo dapat ang mangunguna dyan. Oh. Kaya tingnan nyo, pag may service tayo, lalaki ang magpipray. Pag necrological service, lalaki ang tatawagin kong magpray. Opening prayer. Pag may Bible study, lalaki ang tatawagin kong manalangin. Bakit po? Sapagkat yan ang biblical way. Inaalis po natin hindi lang po yung traditional way of prayer, kundi yung traditional concept of who should pray. Amen po ba? Oh, alisin natin yon. Mga lalaki, mag-respond po tayo rito, ha? Tayo ang dapat manguna sa prayer. Hindi yung mag-pray na tayo, ikaw na. Hindi pa Baptist. Oo. Doon pa rin sa dati. So you have to change that. We have to change that. Isa po yan sa mga binabago ng Diyos. At gradual yan. Hindi yan, pag sinabi ko ngayon, bukas, ganun ka ng ganap. Hindi po. Gradual yan. Amen po ba? Oo. Kasi, kalulungkot makikita mo sa Baptist, yung mga prayer, mga babayang very active sa prayer, parang isipin mo, nasa simbahan yata ako, Wala yata ako sa Baptist. Kasi pag Baptist, lalaki ang nananalangin Pag Baptist, lalaki ang mga naninindigan Lalaki ang mga... Amen o ba? Okay, ngayon, dumako tayo sa outline. Pambira, tapos na agad.
Okay. Ano ba ang naidudulot? Ano ba ang rewards? Ano ba ang resulta? Ano ba ang blessing pag tayo po benefit of prayer? What is its power? How does it help you overcome everything in your life? Number one. Baka may nakakonect dyan sa ano. Yung Bluetooth niya. Number one, mga kapatid, for intimacy with God. Ang unang benefit ng prayer, intimacy with God. Okay. Ang intimacy po, ang ibig sabihin, association and relationship. Malaki pong faktor ang kinakasama mo araw-araw sa buhay mo. Kung hindi ka magaling magmura, oras na naki-associate, mai-impluwensyahan ka. That's the power of association. That's the power of relationship. Amen po ba? Sa buhay, magaling sa diskarte, matututo ka rin. Amen. Pero kung ikaw ay marunong at sumama ka sa mga mangmang, sabi ng Bible, ay hindi humalayo na maa-adapt mo rin ang kanilang pag-iisip, ang kanilang pananaw sa buhay, at ang kanilang mga practices and habits. Ganun po makapangyarihan ang tinatawag na association. Ngayon, sa ating mga mananampalataya, hindi po natural na sa araw-araw mayroon tayong kasamang mga kapwa mananampalataya. Subalit, sa ating pagharap sa pang-araw-araw, ito man ay trabaho, anuman, ang blessing po, ang presensya ng Diyos ay nasa atin. Subalit, kung given natin ang presensya niya sa atin. Papaano ho ba natin maranasan ang presensya ng Diyos sa ating buhay? Yan ho ba'y basta na lang maranasan mo na parang ikaw ay bumili ng isang bagay na pagka ito'y hawak mo o pagka nasa iyo, halimbawa, bumili ka ng jacket, ramdam mo kaagad na mainit kasi naka-jacket ka. Yan po ay mararanasan natin ang presence ng Diyos sa magitan ng prayer. Na saan ka man pumunta, saan ka man magtungo, nasa jeep ka, nasa sasakyan nagdi-drive, o nagtatrabaho ka, sa puso mo, ramdam mo ang presensya niya sa iyo. At huwag niyo pong sabihin na ito ay walang kapangyarihang magagawa sa iyo. It makes a difference. Kung nais niyong maranasan ang kapangyarihan ng presence of God, wag po radyo ang unahin niyo, wag po Facebook o social media, unahin niyo pong umupo, kausapin ng Diyos. Genesis 19:27. Ganito po ang gawin ni Abraham. Sa Genesis chapter 19 verse number 27, and Abraham got up early in the morning to the place where he stood before the Lord. Ibig sabihin, sinet po niya ito. Hindi po natural na mangyayari sa iyo ang isang bagay na hindi mo sinet. Alangan naman nasasabihin mo, alam mo, wala sa aking isip, ni hindi ko alam, pero nagulat ako isang araw, nasa lawag. Wala pong ganon. Hello? Nagulat na lang ako. Isang umaga, nasa Manila na ako. Mabango at tapos nakatulog ka at binuhat ka at paggising mo, aba, nasa Manila ka na. Hindi po ganun ang prayer na, alam mo, pambira, isang araw, nagulat na lang ako, nagpipray na ako. Wala po. Kundi ang prayer is something that you need to set. So gabi pa lang,
Sabihin mo, Lord, bukas, gigising ako ng umaga, kakausapin kita. I will set this day. Got up early in the morning to the place. Merong lugar. Itong lugar na ito po yung palaging lugar kung saan siya nananalangin. To the place where he stood before the Lord. Anong ginawa niya? Tumayo siya sa Panginoon. Abraham. Ano po si Abraham? Lalaki o babae? Kita nyo na? Kita nyo na? Lalaki. Sa Diyos, kinausap niya ang Lord. Bakit po? Dahil kailangan niyang makausap ang Panginoon. That's what you call intimacy. Mark chapter 1:35. Mark chapter 1:35. Okay? Mark chapter 1. And in the morning, rising up a great while before day. Ang daytime kasi ay natural na ito yung ating trabaho, di ba? Bago siya magtrabaho, rising up a great while before day, he went out. Saan siya pupunta? Departed into a solitary place. Ano pong ibig sabihin ng solitary? A place free from disturbance. Gusto niya na pagkausap niya ang Panginoon, walang distraction. Kaya pag kayo po ay nag-pray, itabi muna ang cellphone. Pero minsan yung ating self-nature or human nature, agad-agad gusto nating may mga gagawin na tayo. Solitary place, and there prayed. Sino po yan? Si Jesus. Ano po si Jesus? Lalaki. Kung papansinin niyo po sa Bible, si Moses sa Bible, si Abraham, si Noah, Jesus Christ, lahat po sila mga leaders. Iba-ibang dispensation po sila na buhay. Si Moses, nung niligtas niyang bansang Israel. Si Noah, siya po yung pinagbulan ng generation pagkatapos po ng Great Flood. Si Abraham, siya ang he came as a Savior and Lord, taught for 3.5 years in His ministry. Lahat po sila, ano pong makikita niyong in common? Prayer. Ibig pong pangyarihan. Prayer is the key to power. Number 2, ano pang magagawa ng panalangin? For renewed strength. Renewed strength. Alam niyo po ba na ang kalakasan ay nare-renew? Bakit po nag-expire? Yung mga sasakyan nyo ba, renew? Ang naka-renew bang mga sasakyan natin? Yung motor, naka-renew ba ang papeles? Hello? Pag ikaw ay nag-drive dyan, hindi naka-renew yung sasakyan mo, ano yon? Kolorom. Pag hinuli ka ng pulis, violation ka. Di ba? So nire-renew, bakit po? May expiration. Alam nyo po ba na yung ating lakas, physically, yung pangkahapon po yun. At nag-expire na nung natulog ka. Kaya pagkising mo ngayong umaga, dapat nagpa-renew ka sa Panginoon. Bago mo hinarap ang araw na to, kaya tignan niyo po, bakit napakahina natin at napakadali nating matumba emotionally at spiritually. Hindi kaya na tayo ay nagkulang sa aspeto ng panalangin. Amen po ba? Kasi po, gugustuhin mo mang mamuhay ng problema, ay hindi po posible yon. Gustuhin man nating mamuhay Kristiyano na wala sanang mga
Hindi ho posible yon. Yun ay isang panaginip lamang. Subalit, praise the Lord, kung ito man ay araw-araw na nandyan na yan, given, praise God, we can renew our strength every day. Ang sabi ng Isaiah 40:31, Isaiah 40:31, okay? Mark 1:35 yan. Isaiah 40:31. But they that wait upon the Lord shall renew their strength. Alam niyo po yung salitang wait, hindi po yung, oh Lord, antayin ko palalakasin mo ako, bilis. Hindi po. Ang ibig pong sabihin ng salitang wait is to attend to. Yun. Sabi nga, anong meaning ng wait? Ang ibig sabihin ng to attend to is, Lord, may mga kabigatan ako, marami akong problema, marami akong ibig sabihin ng wait. Sa buhay kasi napaka-busy natin na wala tayong panahon na asikasuhin na harapin ang Diyos. Hinaharap niyo po ba ang Panginoon araw-araw? Harapin mo siya sa umaga. Hinarap niyo po ba ang Diyos ngayon? O pagkagising, trabaho agad ang hinarap? Magsaing agad ang hinarap? O gawain agad ang hinarap, hindi tayo malakas. Vulnerable tayo. Kaya bago natin harapin ang lahat, harapin muna natin ang Diyos. Yung ibig sabihin ng wait, to attend to. We will renew our strength. Yung mga humaharap sa Diyos, sila po ang nakakapag-refuel ng kanilang kalakasan. Kagalakan ng Panginoon na harapin ang araw na kahit maraming suliranin at kabigatan, magagawa nilang harapin ito ng may tagumpay sapagkat nakatanggap sila ng panibagong kalakasan mula sa Diyos. Tatandaan niyo po, our families need us to be strong in the Lord. Hindi lang po maging matatag o maging matatag sa anumang aspeto, kundi maging matatag sa pananampalataya. Our church needs us to be strong. Biruin nyo kayong mga may ministry. Yang ministry mo, kailangan niyang maging matatag. Di ba? Oh. Halimbawa, kaninang umaga, 7:30 ang practice ng choir. Late yung iba sa inyo eh. Kasi parte yan ng tinatawag na discipline. Pag walang disiplina, walang angat. Ibang topic ito pero i-connect ko pa rin yan. Pero minsan sabi natin, Lord, Pastor, mahina na ako. Iyan ang sikreto. Anong sabi ng Bible? The outward man perisheth. Alam yung outward man? Ito Tignan mo yung mukha ng katabi mo. Bumabata ba? Tignan mo nga, Diego, tignan mo nga si Edward, bumabata ba? Oh. Pastor, hindi mo bumabata tong katabi ko pero parang hindi tumatanda. Alam niyo po ang totoong youth, youthful life, hindi po youthful face kundi youthful 30 years old, tingnan niyo si Pastor John. 63, pero ang espiritu parang 36. Yung iba sa atin, 36, pero ang espiritu parang 63. Guy-guyudang mo umay makikimong, umay ka makikimong, umayak mo na, guray ka, umayak na. Kala 63 ka kabsat. Walang lakas. Amen? Kayo mga kakanta sa choir mamaya gusto kong sabihin sa inyo, hanga dapat agmamayo tarupayo Agasam. Nakapimpintas, dede kan tayo di Domingo, dede about Father. Diba?
action na kagan yung iba. Oh. Ay, pambira. Nakaka-encourage, di po ba? Mukha pa lang na-inspire ka na. Amen, Gerald? Pambira. Oh, pag nag-introduction na, sige nga, i-practice nyo nga. Ang bihira naman, paka-arte nyo eh. Ha? Oh. Ngiti. Pag nandyan ka na, pambihira. Pero pastor, marami akong problema. Ayan o, renew your strength. Baka akala nyo po, madali ang Christian life. Biyaya lang ho ng Panginoon. Pero nakadepende yan sa sipag mong harapin ang Diyos sa araw-araw. Wait, Panginoon, marami na pupuntahan, may mga transaksyon, may problema pa kung hinarap, Panginoon. Hindi ko kayang harapin ito na hindi mo ako bibigyan ng panibagong kalakasan. Eh paano? Pagkagising mo, trabaho ka agad. Bilisan yan. Kasi nga, fast-paced ng buhay ngayon. Yan po ang gusto ng dyablo eh. Na mag-apura ka na wala kang time manalangin. Kaya ginagawa ng dyablo na busy ang araw mo, na binibigyan ka ng mabibigat na problema para hindi mo na magawang mag-pray. At lalo kang humihina. Palakpak ngayon siya. Sabi niya, sige, attend ka lang ng church. Ang mahalaga, Lunes hanggang Sabado, akin ka. Eh dapat tayo tagumpay, Lunes hanggang Sabado eh. Eh anong sekreto po? Ayan o. Renew your strength. Amen po ba? Pagka-amen tuloy na iba dyan. Bira. Oh. Okay? Yung ibang kasi hindi maka-amen eh. Oh, ilagay mo nga yung verse na yun as I close. Tutuloy ko next time. Second Corinthians chapter 4, bago tayo mag-close ng Sunday School. Oh, praise God, di ba? May natutunan tayo, amen? Oh, yan oh. For which cause we faint not. May rason kung bakit hindi tayo dapat panghinaan ng loob. May pinanggagalingan po tayo ng inspirasyon. Hindi po yan material. Ang tinutukoy dyan, mga bagay na eternal. Kawawa po ang tao ng inspirasyon niya material. Subalit ang Kristiyano, kahit pagkaminsan, kulang na kulang, pero inspired siya sapagkat ang kanyang pinagmumula inspirasyon, makalangit. We quit not, but though our out, ito po, katawan, perish. Ano po yung perish? Naglalaho. Bumabaho. Amen. Renewed day by araw-araw. Pero hindi po yan automatic. Kinakailangang araw-araw, harapin mo ang Diyos. Sa magitan ng panalangin. Every day, you face the Lord. Start your day with God. Everything will fall under proper order. And all of God's people say? Pag ginawa mo yan, habang tumatanda, lalong gumaganda. Habang tumatanda, lalong gumaganda. Bakit po? Ang totoong nagbibigay ng kagandahan at kagwapuan sa atin ay nanggagaling sa ating kalooban. Praise the Lord. Okay? Magre-restart tayo kasi naka-freeze ang lahat ng mga gadgets natin. Okay? Oh, di umawit muna tayo ng isa habang magre-restart. Tumayo tayong lahat. Eksakto, no? Uy, anong nangyari?